Ayan, magandang tanghali sa ating lahat ng mga kababayan natin, Northern and Central Luzon at sa lahat ng mga magsasaka. Magandang tanghali po, makakasama niyo po ulit ngayong tanghaling ito ang inyong nag-iisang host para sa I Agree, Charles Limon. Ayan. Yan, palakpakan naman dyan. Magandang matanghali sa ating lahat. Ano, kumusta yung mga magsasaka natin dyan? Kumusta ang mga pananim? Hindi ba nasira ng bagyong Betty? Nako, mamaya, no? Makiki-update tayo mga ka-agree dito sa ating epekto nga ni bagyong Betty, kung saan patuloy pa rin hong nararamdaman ang lakas nito sa Northern and Central Luzon. Nako, mamaya makiki-update tayo dyan, ano, sa Department of Agriculture. And hopefully sa ating mga chikiting dyan na walang pasok, nako, mag-aral kayo maigi, no? Habang kahit walang pasok, mag-review muna para naman may makuha tayo pagdating ng exam. Ayan, no? Kahit wala pong pasok, nakatutok rin ho ang buong team ng Regional News Group Luzon at para po sa pagbabantay ng epekto ng typhoon na si Betty. At mamaya nga ho, makakasama natin from DA si Sir Jonathan Lianes from Department of Agriculture, Cordillera. Pero sa ngayon, kumustahin natin yung tanong ng mga magsasaka. Kumusta ba yung presyo ng ating mga gulay dito ho sa Cordillera? At panida din dyan, ano? Dyan sa binababa, dyan sa Urdaneta, dyan sa Divisoria. Naku, magkakaalaman tayo mamaya, no? Kung kumusta po yung latest na presyo ng mga gulay habang binabayo ho tayo na itong si bagyong Betty dito po sa Northern Luzon. Yun, oo. Mamaya po matitignan natin. Pero katanungan ng ilan, nasaan na nga ba si bagyong Betty? Nako, ito po yung ating weather update ngayong umagang ito. Tanghali pala. Sorry na. Yan. Ang ating weather update kaninang alas 11 ho ng umaga, napanatili pa rin ho ni Typhoon Betty ang kanyang lakas, kung saan patuloy ho itong gumagalaw sa direksyon na west-northwestward over the sea east of Batanes. Naku, malapit po ito ngayon sa Batanes, ano? Opo. So ang kanyang lakas ho ay napanatili nito ang 150 kilometers per hour near the center, and gustiness o yung tinatawag nating pabugso-bugsong hangin na umaabot sa 185 kilometers per hour. So yung takbo po or bilis ni Betty ay 10 kilometers per hour, and then nakataas po ngayon ang signal number 2 dito sa Batanes at northeastern portion ng Cagayan. Itong dalawang bayan na to, yung Santa Ana at Gonzaga, kabilang na din ho dyan yung Babuyan Island. Signal number 1 naman dito sa Luzon, ang rest of mainland Cagayan, northern portion ng Isabela, Santo Tomas, Santa Maria, Quezon, San Mariano, Dinapigue, Delfin, Albano, San Pablo, Ilagan City, Benito, Soliven, Tumawini, Cabagan, Palanan, Quirino, Divilacan, Gamu, Makunakon, Nagilian, and Malig. Yan po yung mga bayan na nasa signal number 1 sa bayan sa probinsya po ng Isabela. Kabilang din ho sa signal number 1 ang eastern portion ng probinsya ng Ilocos Sur, Ilocos Norte, sorry. So Ilocos Norte, kinabibilangan ho yan ng mga bayan at o kaya yung tinatawag natin na habagat or northeast southwesterly wind surface wind flow. Na yan, yung tinatawag natin na magpapaulan ho. Dito sa Cordillera nga, naramdaman nga yung epekto nitong si bagyong Betty, kung saan meron yung ilang puno, especially dyan sa barangay Quezon Hill ata, kung hindi ako nagkakamali. Meron yung isang bahay dyan na nabagsakan ho ng puno. Pero isa po sa mga kinakatakot natin ngayon dito sa Cordillera yung epekto nito sa ating agrikultura, which is babantayan natin yan mamaya. Pero bago ang lahat, mga ka-agri, atin munang silipin, ano, kasi dito naman ho sa probinsya ng
Pangasinan. Nako, bakit nga ba natatag ang probinsya ng Pangasinan? Because of asin. And yun naman ho ay naging vocal naman ho ang pamahalang panlalawigan ng Pangasinan that they will revive the salt industry of dito nga sa probinsya. Kasi nga din naman yung Pangasinan, para sa mga hindi nakakaalam, galing sa root word na asin yung pangalan ng probinsya. Kaya naman Pangasinan. So ngayon ho, ito pong Pangasinan ay sinisimulan na itong paggawa ng 473 hectare farm dito ho sa Bolinao, salt farm, diyan sa bayan ng Bolinao. So ito po ay itatayo sa Barangay Zaragoza, Bolinao, at magsisimula ho ang paggawa nito ng asin sa buwan ng Oktubre. So ayon po yan sa provincial administration. So the salt farm, which was shut down in February 2021, used to be the biggest salt producer in the country, addressing up to 25 metric tons of salt a year to total production of the country. Magandang balita yan para sa ating mga kababayan dyan sa Pangasinan. Ayon nga po kay Nestor Batalya, an assistant provincial agriculturist, sinabi po niya na by July, preparations will be made on the property to begin harvesting salt by October. So in response to the President Ferdinand Marcos Jr.'s appeal for the province to help ensure national food security, so sinabi naman ho ni Governor Gico na yung problema po ng asin ng probinsya at na ay ginagawa na po ng paraan ng pamahalang panlalawigan ng Pangasinan. Ayan. Magandang balita yan, and it's a good move to our to the governor na bigyang pansin itong kwan natin problema ng asin. Kasi alam nyo ba, itong isang fact na sasabihin ko, 93% of our salt galing ho sa labas ng bansa. So meaning to say, we are exporting 93% of our salt. Ini-import pala natin yung 93% ng supply ng ating asin, and only 7% are produced locally. Nako, kawawa naman. No, Pinky. It's a very no. Sige. At least magandang balita ho yan sa ating dyan sa probinsya ng Pangasinan na pinapalakas ho itong asin. Mamaya po sa ating pagbabalik, makiki-update tayo dito sa epekto ng bagyong si Betty. May mga tanim na po bang nasira dahil sa malalakas na pabugso-bugsong hangin at ulan? Yan ang ating alamin sa pagbabalik ng I Agree. Inyong mga anak kontra rubella, tigdas at polio sa May 1 to 31. May dagdag na vitamin A supplementation pa. Alamin ang schedule sa pinakamalapit na health center. Magbabakuna na para sa Healthy Pilipinas. Paalala mula sa DOH. A new player in business? Get that head start and vamp up with the Regional News Group Luzon. Advertise now and reach your target market. Achieve success and call us at 074-637-3947 or through our mobile number at 0960-289-2454. Send us a message at rngluzon@gmail.com. Seize the opportunity with the Regional News Group Luzon. Kasama mo sa iyong pag-asenso ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Andito na ang pampabilis sa paglaki at pampabigat ng inyong alagang baboy. Ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement, bago, kumpleto at puno ng mga sangkap. Tested and proven, sigurado at epektibo. Mabibili sa mga Agrivet stores. King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green
ang kasagutan. Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong ispray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa-highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. Sa milky ng batang 90s, parang natin ang itrahan. Ang batang 90s milky, di ka magsisisi, promise. Sa milky ng batang 90s. At nagbabalik nga po ang ating programa. I agree ngayon hong tanghali na kung makikipag-usap naman po tayo ngayon sa Department of Agriculture. Kumustahin natin kasi malaki yung epekto ho ng Yes, magandang hapon sa dyan, Charles, and syempre sa lahat ng ating mga taga-subaybay. Nababanggit mo yung ating sinasagawang pagmamonitor ngayon ng Department of Agriculture Disaster Risk and Reduction Management Unit. Partikular na sinusubaybayan natin ngayon ang lalawigan ng Apayao, yung northern portion ng Kalinga, partikular na yung City of Tabuk, Balbalan, Pinukpuk at Rizal, at yung northeastern portion din ng Abra, partikular na yung munisipyo ng Tineg, Lapug at Malibcong. Itong mga lugar na nabanggit ko, Charles, ay sumasailalim ngayon sa tropical cyclone wind signal number 1. Kaya yan yung ating binabantayan ngayon, Charles. Oo. So far, sir, may initial damage na po ba yung bagyo sa ating mga pananim? Kasi nga din malakas pabugso-bugso yung hangin mula pa kagabi, especially dito sa Benguet. Pero dyan ho, sa mga nabanggit nyo, kumusta po yung damages ni bagyong Betty po? Well, patuloy pa rin natin inantabayanan yung consolidated report na magmumula sa Office of the Municipal Agriculture's Office at saka Office of the Provincial Agriculture's Office na siya namang ipo-forward sa ating tanggapan dito sa Regional Office ng Department of Agriculture. Charles, kukunin ko lang itong pagkakataon ko upang mabigyan ng informasyon yung ating mga kababayan tungkol doon sa mga suliranin na patungkol sa agrikultura. Dahil nga po devolved function na, isa sa mga devolved function ang hanay ng agrikultura. Doon po sa ating mga munisipyo at lalawigan, probinsya, meron na po silang kanilang mga Office of the Municipal and Provincial Agriculture's Office under the local government unit. So sila ngayon ang kumukuha ng mga datos na siya namang ibinibigay sa atin dito sa ating Regional Field Office, Charles. But looking into those provinces na sinabi nyo, sir, medyo yung rice, yung majority ata na product ng itong mga nasabing probinsya, sir? Particular na yung Apayao and yung Kalinga and some portions of Ifugao. Actually, ang ating rice, yung tinatawag nating vulnerable production areas na kung per hectare, ito yung nasa vegetative state na, reproductive at saka maturity state, no? Meron tayong kabuang 37,099 hectares na save na ito, at sa hanay naman ng pagmamais, nasa 13,990 ang ating ito yung mga vulnerable areas na posibleng tamaan, pero na-save na natin ito. Yung sa atin namang high value crops, meron tayong projected standing crops region-wide na umabot sa 4,290 hectares. So pagka sinabi nating
projected standing crops region-wide. Ito yung hindi pa apektado ng bagyong Betty, Charles. Oo, kasi nga din naman sir, maliban dito sa pagkasira sa mga pananim, binabantayan din natin ho yung movement ng supply. Kasama po ba sa DRRM yung mga gawain ng DRRM, yung monitoring din ng supply, or under ho yan sa AMAD ho? Under DRRM, kung supply, kung ang pinag-usapan natin dito ay yung inflow at outflow ng mga gulay, no? As of May 29, ang available volume for trading natin ay nasa 2,287 metric tons. Ang volume traded outside of La Trinidad ay nasa 1,831 metric tons. At yung total outflow from January to present ay nasa 259,818 metric tons. Kung ang pinag-uusapan natin dito ay yung ating mga high-value crops. Ito yung mga nabibili dyan sa Baptisi at saka sa La Trinidad trading post. So far, wala tayong nakikitang pagbabago sa presyo ng ating mga sabi daw po nila baka takot yung mga magsasaka muna na magbiyahe ng kanilang mga gulay papunta dito sa trading post. Pwede po ba itong maging epekto if ever na tumaas yung presyo ng gulay dahil sa kaliitan ng supply, or nagbabase pa rin tayo sa presyohan depende sa demand ng gulay, sir? Of course, that is always a supply and demand. Pero syempre, ang priority natin dito, yung buhay ng ating mga magsasaka, bago muna yung kanilang mga ikakalakal, ano? So syempre, putting ourselves in the side of the farmer, syempre, ang priority muna nila yung kanilang safety, ano? And by the time na pwede nang magsagawa ng pangalakal, that's the time that they will get the opportunity to go to Baptisi or sa La Trinidad Trading Post para mangalakal. But in terms of yung masasabi ba nating malaking epekto ba ito dahil hindi nga nakapunta yung malaking bilang ba or ilang bilang lang ng ating mga farmers, posibleng magkaroon ng epekto, pero hindi ganun kalaki, Charles, kasi it's still yung supply. Gaya nga na nasabi ko sa'yo, basing on yung sa available volume for trading and yung volume traded outside the Trinidad, lumalabas malaking bilang pa rin yung ating supply sa kasalukuyan, Charles. Alright po. Sir, panghuli na lang na siguro second to the last question na lang, ano. Kasi yung mga iba't ibang veterinary or agriculture offices ng mga kada munisipyo, hinihikayat yung mga magsasaka na magparehistro sa DA siguro para mabigyan ng tulong if in case na maapektuhan sila ng bagyong Betty, or kung may iba't ibang programa ang Department of Agriculture para sa mga magsasaka. How is it very important na mai-register itong mga magsasaka under DA para naman mabigyan ng kaunting tulong yung ating mga magsasaka, especially ngayon yung mga masisiraan ng pananim or madadaol kunada gapo iti bagyo nga Betty, sir? Number one, Charles, unang-una, inikayat natin yung ating mga individual farmers na makisali sa mga Farmers Cooperative and Association, FCAs, sa kanilang mga barangay. At upang ito naman ay sa pakikipagtulungan nila sa kanilang mga provincial and municipal agriculture's office. Ngayon, pagka sila ay maging miyembro ng isang FCA, sila ngayon ay kinakailangang magparehistro. Ito yung sa RSDSA. Individual yan. Registry section for basic sectors in agriculture. Ito yung talaan ng mga datos ng ating mga magsasaka na magbibigay sa athlete
ang may bibigyan natin doon sa mga magsasaka na posibleng matamaan, like for example kung Bagyong Betty, Charles. Ayun, alright sir. Sir, panghuli na lang, mensahe po natin sa ating mga magsasaka dito sa Cordillera at pati na rin sa buong Northern Luzon, sir. Kung saan napapanood ho tayo live ngayong tanghali. Go ahead po, sir. Oo, muli, Charles, unang-una, keep safe everyone, keep safe dahil nga itong Bagyong Betty, ano? And pangalawa po, gaya po na nasabi natin, pagka po meron pong suliranin sa usapin ng agrikultura, unang-una pong gagawin po ng ating mga magsasaka ay magtungo po sa kanilang mga Municipal Agriculture's Office at Provincial Agriculture's Office. Sila po ang unang magbibigay ng assistance sa inyo kung ano mga tulong ang pwede nilang may parating. Ngayon, kung sakaling hindi makayanan ng ating mga Municipal and Provincial Agriculture's Office, that's the time po na i-elevate dito sa ating regional field office na kung saan ang ating tanggapan naman na magsasagawa ng kaukulang review ng kanilang mga suliranin upang ma-determine kung ano yung kaukulang evaluation, upang ma-determine kung ano yung Cameron Otsi at ang ating Regional Agriculture and Fisheries Information Section Chief Dr. Aida Pagtan. Jonathan Llanes po para sa DA RFO Car. Yun. Congratulations. Maraming salamat, Sir Jonathan. Kung hindi nyo po natatanong, magkaibigan din kami niyan ni Sir Jonathan. See you when I see you, Sir Jonathan. And mamaya naman po, alamin pa natin ang iba't ibang impormasyon at iba't ibang pwedeng pagkakitaan sa industriya ng agrikultura sa ating pagbabalik ng programang I Agree. Chikiting ligtas, dagdag na bakuna laban sa tigdas, rubella at polio. Sa ating mga anak, tungkulin natin lahat. Magpabakuna, maging ligtas para sa healthy Pilipinas. Pabakunahan ang inyong mga anak kontra rubella, tigdas at polio sa May 1 to 31. May dagdag na vitamin A supplementation pa. Alamin ang schedule sa pinakamalapit na health center. Magpabakuna na para sa healthy Pilipinas. Paalala mula sa DOH. Kasama mo sa iyong pag-asenso ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Andito na ang pampabilis sa paglaki at pampabigat ng inyong alagang baboy. Ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement, bago, kumpleto at puno ng mga sangkap. Tested and proven, sigurado at epektibo. Mabibili sa mga Agrivet stores. King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Bulok, maliliit, at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan. Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong ispray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa-highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. Angry player in business? Get that head start and vamp up with the Regional News Group Luzon. Advertise now and reach your target market. Achieve success and call us at 074-637-3947 or through our mobile number at 0960-289-2454. Send us a message at rngluzon@gmail.com. Seize the opportunity with the Regional News Group Luzon. Yun. Oras natin, 1:08 na ng tanghali. Magandang tanghali pa rin sa ating mga kapwa magsasaka ita Northern Kansas. ₱2 po ang cabbage rare ball na first class, habang ang second class ay 10 to 14 pesos. Ang cabbage
Wonder Ball 20 to 23 pesos yung first class, saka yung cabbage na Wonder Ball naglalaro ho siya ng 10 to 15 pesos yung second class po yan. Yung Chinese Wombok medium 15 to 20 pesos, habang yung big is 12 to 15 pesos. Yung half moon is 8 to 10 pesos. Ang potato granula, ang SXL Super XL Jumbo, ayan, 53 to 60 pesos. Habang ang XL is 53 to 55 pesos. Ang 3X, sabing ganon, 3X, kailangan ko itong ma-research kung ano yung ibig sabihin ng 3X. 40 to 45 pesos, habang yung potato granola na extra, 33 to 35 pesos, habang ang potato marble, 21 to 25 pesos. Ang radish long good is 30 pesos. Ang radish long na semi is 15 to 25 pesos, habang ang putol is 12 to 15 pesos. Ang carrots naman, ang pili pili, yon yung tamang term nila Carrots na pili is 35 pesos, habang ang carrots na palaspasan 20 to 25 pesos, habang ang big ay 28 to 30 pesos, ang medium 10 to 15 pesos, habang ang carrots na lumpia is 6 to 10 pesos. So far yung monitoring kanina ng La Trinidad Vegetable Trading Post, walang pila ngayon diyan ho sa La Trinidad Trading Post. So pwedeng dumiretso yung ating mga magsasaka na gustong magbagsak ng kanilang mga gulay ngayong araw na ito. And also counting public service announcement lang ho sa mga nagbabalak mamasyal dyan ho sa Botanical Garden and Wright Park and Dominican Heritage Hill. Pasensya po kayo at isasarado muna itong mga pasyalang ito dahil pa rin ho sa epekto ng bagyong Betty. Ayan ho, no? Pasensya na, wag muna kayong mamasyal, ano? Siguro pwede na siguro bukas or sa Makalawa. Ayan, oo. So, i-schedule nyo na lang yung pagpasyal ninyo. And sa ating favorite na segment, agree ka ba? Ayun. Bakit paiba-iba yung hand signal ko? Baka pwedeng gumawa tayo ng iisang hand signal, So, sa ating agree ka ba, i-share ko sa inyo ang iba't ibang facts or iba't ibang kaalaman tungkol sa agrikultura na pwede pala, 'di ba? Magugulat ka, no? So, isa po sa mga facts na sasabihin ko sa inyo ay itong agriculture is the largest employer in the world. Yan, no? Kasi nga ho, ang agrikultura ang pinakamaraming trabahador sa buong mundo. Ang katanungan ko lang, sino yung boss na yan para makapag-apply din ako? Wala yung joke ko, ayan nyo na. So, agriculture industry is full of job opportunities ranging from desk jobs to field works. There is something for everyone. One of the most interesting facts about the agriculture industry is that it is the single largest employer in the world, employing 40% of the global population. Yan, napakaganda naman talaga ng agrikultura, no? Maraming trabahador. Kasi nga din naman mga ka-agri, lahat-lahat dito sa buong, lahat ng ating mga magsasaka dito sa Pilipinas, umaabot ng siguro higit 1 million pa, di ba? Napakaraming magsasaka. Kaya naman papuri sa ating mga magsasaka na patuloy na nagbibigay sa atin ng pagkain sa ating mga hapagkainan. Yan, Ayan. And second, ang ating agrikaba fact, farmers must increase their akala ko flood. Bakit baha? Sabi ko gano'n. Ilotin natin. Farmers must increase their food production by 70% to cater the growing population by 2020. Good. Parang maganda ba tong senyales? Yeah, we need to discuss about this because the world population right now is increasing daily, and so it is the demand for agriculture products. Overall, food production needs to increase by 70%
only to cater to the demands of this richer and more urbanized population, but also to avoid food shortage and risk of global hunger. Nako. Mahirap ata tong pagdesisyonan kung papaano natin papataasin itong food production. Pero maraming naman yung mga nakikita nating breakthrough kung paano mapapalaki yung food production. Alam nyo ba na sa iba't ibang parte or dito sa Pilipinas, for example, pwede tayong gumawa ng aquaponics, which is nag-aalaga ka ng isda at nag-aalaga ka rin ng tanim mo. So pwede both, mas malakas yun na maganda yun for increasing our food security and also minimize yung paggamit ng space. Kasi doon ho sa ibang bansa like Europe, dyan ho sa Great Britain, they are adopting itong vertical farming. Paano yung vertical farming? Ang ginagawa po nila, alam nyo yung parang malaking drawer, ano yung metal na lalagyan ng mga gamit, yung ano ba tawag doon? Yung hihilain mo lang, may desusi. Oo, basta ganon. Hihilain nila yun, bubuksan, makikita mo isang hilera ng tanim. So it's like aeroponics, pero tower siya. So imagine mo you have 12 of those dyan sa bahay mo or kung sa rooftop mo pwedeng gustong magtayo. Di ba, nakasave ka pa ng space, meron ka ng garden, which is nauuso na din, yung urban gardening and also yung paggamit ng or paglalagay ng iba't ibang farm sa i-incorporate nila doon sa design ng building. Kasi nga din naman to look more green and para masabi natin na eco-friendly yung isang building. May tanim ako dito, may tanim dyan, which is napakaganda rin tignan naman, like Singapore. So pasalamatan natin ulit yung mga matatalinong utak ng ating mga magsasaka na nakaisip ng mga ito. Ayan. Alright, so yan lang ang aking mga na-share. Kung agree ka, di umagri ka na dito sa Agree Ka Ba? Yeah. Nakakaintindihan pa ba tayo, self? Ayan, sige po. Mamaya po, tabayanan natin yung mga maiinit na balitang ihahatid natin dyan sa Luzon Headlines. Alamin ho natin yung latest update dito nga po sa bagyong si Betty. Ihahatid po yan ng buong puwersa ng Luzon Headlines. Makakasama nyo dyan si Randy Guzman para sa mga maiinit at nagbabagang mga balita. Pero for now, magpapaalam muna ako at maraming salamat dahil sinamahan nyo ako sa aking 30 minutos na programang puno ng kaalaman at iba't iba pang mga kwento ng ating mga magsasaka. Kaya bukas ulit ho, nakasama nyo ngayong araw Charles Limon dito lang sa Agree. Paano ulit? Sige, turo nyo nga. Agree Ka Ba? Yan. Bye!